Alam mo ba, ang letter S ay pwedeng i-pronounce as S or Z depende sa kanyang location sa word at sa kanyang katabing sounds. Kung ang letter S ay nauuna sa isang word, S ang sound nito. Kagaya ng word na signal, S for signal. Kung nasa dulo ng word ang S, dahil nilagay ito para maging S form ang verb pagkat singular ang subject or ginawang plural naman ang noun, Z ang sound ng letter S sa ganitong sitwasyon kapag ang sinusundan niyang sound ay voiced consonants o yung mga consonant sounds na kapag ating ipoproduce ay makaka-create ng vibration mula sa vocal cord. Mafe-feel natin to kapag hahawakan natin ang ating lieg. Gaya ng mga sounds na to. B, D, G, L, M, N, R, V, V. Kaya ang verb na give na may ending na V na sound, kung gagamitin with singular subject, lalagyan ng S sa dulo pero Z ang sound ng S. Kaya sasabihin natin gives ang egg na may G ang ending na sound. Kung magiging plural, lalagyan ng S sa dulo pero Z ang sound. So, eggs. Z rin ang sound ng S sa dulo ng word kapag gagawa ng singular form ng verb or plural form ng noun, basta vowel sound ang susundan ng S. Ang mga vowel sounds ay mga voiced sounds o yung nag-create ng vibration sa vocal cord kapag pinoproduce natin ng sounds. So, ang value ay magiging values at ang aroma ay magiging aromas. Kung ang mga nouns naman na gagawing plural ay may ending na sibilant sounds o yung mga sounds na pare-pareho sa S, ang additional S na gagamitin para maging plural ang words, Z ang sound. Kagaya ng bus na magiging buses at yung rash magiging rashes. Ganito din ang mangyayari sa verb na ang ending ay sibilant sound kapag mag-change yung inflection niya para maging match siya sa singular subject. Ang additional na letter S sa ending, Z ang sound. Kagaya ng comprise, magiging comprises. Z rin ang sound ng S na gagamitin sa possessive case, yung may apostrophe S, kung ang apostrophe S ay dinagdag kasunod ng isang voiced sounds, gaya ng vowels or voiced consonants. Katulad ng Bob, ang ending nito ay B na sound, kaya magiging Bobs. Pero ang letter S sa dulo ng verb na pang singular subject or yung S sa dulo ng plural noun, S ang sound kung voiceless consonant ang kanyang susundan. Ang voiceless consonant or unvoiced consonants ay gaya ng K as in back or F as in cliff or P as in clap or T as in boat or F as in breath. Kaya ang verb na click, kung lalagyan ng S sa dulo, S ang sound ng S, clicks. Or ang belief na nag-end sa sound na F, kung lalagyan ng S sa dulo, ipopronounce as beliefs. Ang possessive form naman ng noun, yung may apostrophe S, S ang sound ng S na ilalagay sa dulo kung ang kanyang susundan ay mga unvoiced or voiceless sounds. Kagaya ng mic, nag-end siya sa sound na K. Mics ang pronunciation kung magiging possessive form. Meron ding mga words na double S yung mga endings nila, kagaya ng dress. Sa ganitong sitwasyon, ang S ay S ang sound. Pero kung gagawing plural ang word na to dahil sibilant sound ang dulo niya, ang additional na S, kapag gagawing plural form ang dress, ay Z ang sound. So, sasabihin natin dresses. Kung ang S naman ay nasa gitna ng isang word at ito ay between sa dalawang vowel sounds, generally, Z ang sound nito, kagaya ng desert at daisy.
At kung ang S naman na nasa gitna ng isang word ay kasunod ng isang voiced consonants, kagaya ng sa clumsy at B ng observe. Generally, Z ang sound ng S. So, sasabihin natin clumsy at observe. Pero kapag ang letter S sa gitna ng word ay susundan ng unvoiced na consonant sound kagaya ng ng hospital or T ng sustain, generally, ang sound ng letter S. So, hospital at sustain. Pero may malaking pero. May mga words na kahit na ang S ay nasa gitna ng words at kasunod ito ng isang voiced consonant, hindi Z ang sound nito. Kagaya na lamang ng obsess. Sasabihin nating observe, pero obsess. Meron ding S sa gitna ng words na kahit pa between sa vowel sounds, hindi rin Z ang sound nito. Kagaya ng beside, na between vowel sounds ang S. Hindi naman siya sasabihing beside. Pero ang desert, Z ang sound ng letter S. Meron din mga words na may letter S na pwedeng ma-change ang functions pero hindi nag-change yung spelling. Kagaya ng abuse na pwedeng gawing noun or verb. Pero iba yung sound ng S depende sa function. Kung noun ito, ang letter S ay S ang sound, abuse. Pero kung verb ito, Z ang sound ng S, abuse. So sasabihin natin, that is a form of abuse. Pero, don't abuse me. Ganito rin ang kaso ng word na close. Z ang sound ng letter S kung gagamitin ito as verb, close. Pero, S ang sound ng letter S kung gagamitin ito as adjective, close. So, sasabihin natin, could you close the door? Pero, she is my close friend. Ganito talaga ang English, merong mga general guidelines, pero merong mga hindi pasok sa general guidelines. Kaya kailangan check lang tayo ng dictionary para sure.